kami pabor sa naging policy ni dating Pangulong Aquino noon. Di ba po, sa panahon po ni Cory Aquino, bumagsak ang ating Armed Forces of the Philippines dahil humina po atin ang sistema natin o ng ating base militar. Well, inasa natin sa US ang external defense. Kaya napoput po ang ating military sa internal security operation. Kamusta po? Si DNK-TV po ka, Tedy. Tedy, nasabi niyo po kanina sa speech ninyo na walang nagawa si Pangulong Ferdinand Marcos po noong panahon niya at napabayaan yung ating bansa. Ito po yung sinasabi niyo kanina. Tedy, sino po ba talaga ang nagpahina ng ating armed forces dito sa bansa natin? Ang problema kasi, noong panahon ni Pangulong Ferdinand Marcos Sr., masyado siyang umasa sa Estados Unidos para sa pagpapaunlad ng ating military. To the point na sa counterinsurgency, sa paglaban sa sarili nating mamamayan, sa halip na pagdepensa sa ating karagatan at kalupahan. Kaya humina ang capacity for external defense ng ating armed forces. Tedy Casiño, di ba po? Tuloy-tuloy yun. Kahit na napaalis naman ng base militar, nanatatiling malaki ang budget ng military ng Pilipinas, nananatiling nakaasa sa Estados Unidos. At yun nga yung naging problema. Masyado tayong umasa sa dayuhan para sa ating external defense. At yun ang kailangan baguhin. Kailangan tayo tumayo sa ating sarili, hindi nakasandal sa US at hindi rin umaasa sa China. So kung sa video nyo po na pinopromote nyo po, hinangaan nyo si Ninoy, di naniniwala rin po kayo na sa ginawa ng asawa niya na humina po ang ating base militar? Hindi po. Magkaiba naman si Ninoy, magkaiba naman yung panunungkulan ng kanyang asawa. Hindi naman personal na usapin ito Usapin ito ng policy. At hindi kami pabor sa naging policy ni dating Pangulong Aquino noon, lalo na sa usapin ng military bases, talagang magkaiba ang aming paninindigan. Pero tama pa rin na siya ang nahalal na Pangulo noon at dapat alsik ang dating diktador. One last question po ka Tedy. Ano po ang grado ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos ngayon? Para sa amin sa usapin ng kapakanan ng masa, bagsak po ang kanyang grado. Nagsalita na po yung ating mga manggagawa, yung ating mga magsasaka. Talagang hindi nila naramdaman yung anumang ginhawa na sinasabing idinulot sa kanila ng pamahalaan. Ayaw niyo po ba ng mga ginagawa nilang pabahay, pagtulong sa mga magsasaka? Hindi po ba kayo pabor doon nakakagaan sa buhay natin? Alam mo, ang gobyerno, sa laki ng budget ng gobyerno, talaga namang may magagawa. Ang tanong, sapat ba yun? Hindi na nila kailangan pang umasa sa mas mahal at imported na fertilizer. Bilang tulong sa mga magsasaka, namigay ang pamahalaan ng mahigit 28,000 mga makabagong makinarya at mga kagamitan sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Sa ilalim ng iba't ibang mga programa ng kagawaran ng agrikultura, namigay ang pamahalaan ng mahigit na 50 milyong binhi ng palay, mahigit 1 milyong binhi ng mais at sari-saring mga binhi ng gulay. Nagpamigay tayo ng mahigit 100,000 binhi ng niyog at nagpatanim sa halos 10,000 hektarya ng lupa sa buong bansa. Lahat ng mga binhing ito ay makabago, hybrid at mataas ang kalidad. Sa naging pagtaas ng presyo ng gasolina at pataba, nagdala ng kaunting ginhawa ang mga fuel at fertilizer discount vouchers na ating pinamigay sa mga nahihirapang magsasaka. Ang mga natanggap nating donasyon na pataba mula sa China, pinimigay na natin kaagad sa kanila. Isa sa mga dahilan ng pagtaas ng presyo ay ang mga smuggler, mga hoarder at mga nagmamanipula ng presyo ng produktong agrikultural. Hinahabol at ihaabla natin sila. Sadyang hindi tama ang kanilang gawain at hindi rin ito tugma sa ating magandang layunin. Pandaraya ang kanilang ginagawa. Napapahamak hindi lamang ang mga magsasaka, kundi tayo rin mga mamimili. Kaya hindi natin papayagan ang ganitong kalakaran.
Bilang na ang mga araw ng mga smuggler at hoarder na yan. Mahalaga ang infrastruktura para masuportahan ang may 14 na milyong hektarya ng sakahan. Inayos natin ang geo-agri-map ng mga farm-to-market roads ng buong bansa upang maidugtong mabuti ang mga sakahan sa mga pamilihan. Alinsunod dito, karagdagang 600 kilometro ng mga FMR ang ating nilatag sa iba't ibang panig ng bansa. Binigyan din natin ng patubig ang mahigit na 49,000 hektarya ng bukirin sa buong Pilipinas. Nagpagawa tayo ng halos 4,000 mga karagdagang fabrication lab, production at cold storage facility na magagamit ng lahat. Sa tulong ng Kongreso, nakapagpatayo tayo ng 24 na multi-species hatcheries upang maparami ang produksyon ng mga isda. Nakabantay tayo sa anumang banta ng mga sakit at peste na maaring dumapo sa mga pananim at alagang hayop. Malapit na tayong magkaroon ng mga epektibong gamot at bakuna labang sa mga ito. Samantala, pinapalakas natin ang biosecurity levels ng mga alagang hayop bilang panlaban sa sakit. Tayo rin ay naghahanda sa El Niño na nagbabadyang tumama sa mga darating na buwan. Nagsimula na tayong maghanda at ang mga buffer stock at ang mga kagamitang patubig ay hinahanda na. Kung kinakailangan, magsasagawa pa tayo ng cloud seeding upang makapagdala ng ulan. Kasabay ng lahat na ito, hinihimok din natin ang ating sambayanan na magtipid ng tubig para sa malawakang paghanda sa banta ng tagtuyot. Tulad ng ating ipinangako, ipinagpatuloy natin ang reformang pansakahan. Mahalagang haligi ito ng sektor ng agrikultura na ating inaayos. Nitong nakalipas na taon, mahigit 70,000 titulo ng lupa ang ginawad sa mga benepisyaryo ng reformang agraryo. Tamang-tama ang ating pagpapatigil ng mga bayarin ng mga benepisyaryo sa ilalim ng ating nilagdaan EO number 4. Isang taon mula nung aking unang SONA na isabatas na ang bagong Agrarian Emancipation Act. Dahil dito, ang 57 billion piso ng utang na pinapasan ng mahigit 600,000 benepisyaryo ay tuluyan ng nabura. Sa ngalan ng mga magsasakang ito at ang kanilang mga pamilya, maraming salamat muli sa ating mga mambabatas. Ang tubig ay kasing halaga rin ng pagkain. Kailangan natin tiyakin na may sapat at malinis na tubig para sa lahat at sa mga susunod na salinlahi. Kasama na rito ang tubig na ginagamit natin para sa sakahan. Considering its fundamental importance, water security deserves a special focus. Our efforts must not be scattershot, but rather cohesive, centralized, and systematic. So given that urgency, we have created the Water Resources Management Office to specifically handle the delicate job involving this most precious resource. Nakikipag-ugnayan tayo sa Kongreso upang maipasa ang batas para sa pagbuo ng isang Department of Water Resource Management. This year, we have allocated 14.6 billion pesos for water supply projects, which will benefit communities all over the country. Recently, the water supply of NCR and Rizal received a significant boost from the first phase of the Wawa Bulk Water Supply Project. The water supply will increase as the project enters the second phase. We have installed 6,000 rainwater collection systems across the country in preparation for the looming dry spell brought about by El Niño. One of the keys to continuing economic growth is infrastructure development.
So we will build better and more. Our 8.3 trillion peso Build Better More program is currently in progress and being vigorously implemented. Ang buong bansa ay makikinabang sa 174 na proyekto sa ilalim ng programang ito. Hindi lamang natin pinapagpatuloy ang mga nasimulan ng mga proyekto, lalo pa natin pinapalawak. Kaya naman, ang 123 proyekto dito sa Build Better More program ay bago. The flagship projects cover investments in the areas of physical connectivity, water resources, agriculture, health, digital connectivity, and energy. Physical connectivity infrastructure, such as roads and bridges, seaports, airports, mass transport, account for 83% of this program. Our infrastructure spending will stay at 5 to 6% of our GDP. The underlying logic to our infrastructure development is economic efficiency. We are opening up all gateways to mobilize goods and services at less cost and in less time, and ultimately to drive the economy forward. Our road network plans must link not only our 3 major islands, but all prospective sites of economic development. The 1,200-kilometer Luzon Spine Expressway Networks program will effectively connect Ilocos to Bicol from 20 hours to just 9 hours of travel. Under the Mega Bridge program, 12 bridges totaling 90 kilometers will be constructed, connecting islands and areas separated by waters. The program notably includes the Bataan-Cavite Interlink Bridge and the Panay-Guimaras-Negros Island bridges, each spanning 32 kilometers, and also the Samal Island Davao City Connector Bridge. As of June this year, we have constructed, maintained, and upgraded more than 4,000 kilometers of roads and around 500 bridges across the country. Crucial airport and port development projects across the country have also been completed, including Cebu Pier's 88 Smart Port and the new passenger terminal buildings of Clark Airport and the Port of Calapan. We initiated several railway projects with a total length of more than 1,000 kilometers. Notably, the southern leg of the North-South commuter railway system is now in full swing. In a few years, travel from Pampanga to Laguna will be reduced from 4 hours to just 2. Intermodal connectivity will also be a primary consideration. Roads, bridges, and mass transport systems will be interconnected. This network will provide access and passage to vital and bustling economic markets, such as agriculture hubs, tourism sites, and key business districts. For strategic financing, some of the nation's high-priority projects can now look to the newly established Maharlika Investment Fund without the added debt burden. In pooling a small fraction of the considerable but underutilized government funds, the funds shall be used to make high-impact and profitable investments, such as the Build Better More program. The gains from the fund shall be reinvested into the country's economic well-being. To ensure sound financial management, a group of internationally recognized economic managers shall oversee the operations of the fund, guided by the principles of transparency and accountability. This guarantees that investment decisions will be based on financial considerations alone, absent any political influence. The funds for the social security and public health insurance of our people shall remain intact and separate. Owing to favorable market conditions, the price of crude oil has stabilized.
Since last year, gasoline and diesel prices have gone down by 18 to 29% respectively. We have built 8 new additional power plants. This brings to 17 the total number of power generation facilities that have been switched on across the country since last year, substantially increasing our energy production by 1,174 megawatts. Alongside power generation, we are also as relentless in pursuing total electrification. Since my assumption into office, almost 500,000 homes have been given access to electricity. We will spare no effort to achieve full household electrification by the end of my term. 100% is within our reach. When it comes to energy, renewable energy is the way forward. We are aggressively promoting renewables so that it provides a 35% share in the power mix by 2030, and then on to 50% by 2040. To accelerate the realization of this green energy goal, we have opened renewable energy projects to foreign investments. Since last year, an additional 126 renewable energy contracts with a potential capacity of 31,000 megawatts have been awarded. To date, we have over 1,000 active projects spread all over the country. 299 of these are solar, 187 are wind, 436 are hydroelectric, 58 biomass, 36 geothermal, and 9 are ocean-powered. The Malampaya project has been a boon to our country, energizing 20% of Luzon. The renewal of the contract guarantees continued revenues and energy production for another 15 years. But aside from Malampaya, we will also push for more gas exploration in other parts of the country. The national government has also partnered with the F.E.M in regard to energy exploration and development, and also its utilization within its territorial jurisdiction. We therefore expect to see renewed investor interest in its promising sites. We finally have a unified national grid with the interconnection of the Luzon, Visayas, and Mindanao grids. The one grid, one market will enable more efficient transfers and more competitive pricing of electricity throughout the country. However, 68 grid connections are much delayed, according to the ERC's count. We are conducting a performance review of our private concessionaire, the National Grid Corporation of the Philippines. We look to NGCP to complete all of its deliverables, starting with the vital Mindanao, Visayas, and Cebu Negros Panay interconnections. Habang pinapabuti natin ang lagay ng ekonomiya, pinapalakas din natin ang kakayahan ng Pilipino. Ito ay sa pamamagitan ng mahalagang armas ng edukasyon, magandang kalusugan at trabaho. Malaking bahagi ng pondo ng pamahalaan ay inilaan para sa mga ito. Sa ating pagtahak sa kaunlaran, walang mamamayang Pilipino ang maiiwanan. Para sa atin, ang bawat buhay